Kahit tapos na ang Kapaskuhan, hindi pa rin tapos ang pagdiriwang. Kasi sa ilang tulog na lang, New Year na ang inaabangan. Ilang tradisyon kapag New Year. Come on, let's hear! Ang Pinoy kahit saang okasyon, may tradisyon. Ito ang mga tradisyon kapag New Year. I-checklist mo kung ano-ano pa ang ginagawa mo at ng iyong pamilya kada magpapalit ng taon. Mag-ingay, as in malakas, para itaboy ang mga bad, evil spirits. Karaniwang firecrackers at torotot ang gamit. Pwede na ring kaldero at siyenseng pangluto. Buksan ng ilaw, ang lahat ng ilaw sa bahay para ang darating na taon ay maliwanag. Maliwanag ang buhay. Buksan lahat ng pwedeng buksan. Pinto, bintana, cabinets, drawers para pumasok ang magandang kapalaran. Bayaran ng utang. Punuin ang mga paper bills ang wallet dahil ang financial state mo pagdating ng alas 12 ng sumunod na taon ay magiging financial state mo sa buong taong dumating. Magsuot ng polka dots or anything na bilog para magkapera. Magkalat ng coins sa sahig. Tumalo ng 12 beses o higit pa para tumangkad lalo ang mga bata. Mag-prepare ng 12 bilog na prutas. Maglagay ng bilog na grape sa iyong bunganga pagdating ng 12 midnight. Kumain ng sticky rice meal para dumikit ang swerte. Kumain ng pansit. Long life! Huwag kakain ng manok kasi kakahig daw ng buong taon, isang kahig, isang tuka. Huwag magwawalis, baka lumabas ang swerte. Huwag gagastos sa unang araw ng bagong taon. Na-checklist mo ba? Naniniwala ka man o hindi dito, wala naman sigurong mawawala kung gagawin mo. Basta hindi ka makakaistorbo sa ibang tao at safe ang celebration ng New Year mo. Ako si BSJ, tandaan, tumalon kapag pandak, magsuot ng bilog para sa salaping limpak-limpak, masamang ugali iwan, ang kabutihan ng pag-ibayuhan. Hanggang bukas.